London Auskey or London Hospital Auskey? You decide. Our central London purpose-built NMC Auskey course and practice rooms include all of the equipment you need to practice for your NMC Auskey exam. You get the same expert team by your side, the same expertly prepared materials, and now a dedicated space built just for our international and return to practice nurses. Learn more at www.auskey.nurses.com. Hello, Manong George here. Welcome to our channel. And today we have a very special guest. Hi, I'm Raisa. I'm a physiotherapist here in the UK. I'm based in southeastern London. Kakarating ko lang almost a year pa lang in the UK. Manong knows best. So, nag-work po ako agad sa hospital for 3 years before I started processing to go to the UK. So, I started my process for HCPC around 2020. So, ang unang-una kong stinart is nag-IELTS academic ako. So, for that one, I think kailangan ang score mo is within 6.5, nothing lower than 6.5, but your overall band score should be 7. Yun yung requirement nila for physios. And then, after that, ang naalala ko, I compiled my papers that they are requiring. Sobrang basic lang nung hinihingi nila from the website of HCPC. But dinagdagan na rin namin para sure na ma-approve nila. So again, normal na hinihinging documents, your TOR, diploma, yung copy of your license as well from PRC. And nagpasa pa ako nun ng mga papers ko from mga seminars na inattendan ko para sure. And then I also took certificate of employment as well from yung aking past experience sa Pilipinas. Tapos, ang pinaka-importante dito is yung HCPC application form nila. So, doon ako medyo nag-struggle ng kaunti sa pag-fill up kasi they require you to, I think, 2 employment ang hinihingi nila sa akin that time. Pero, ang gusto lang nilang makita is meron kang experience sa lahat. So basically, respiratory, cardio, musculo, neuro, mga ganon. Kailangan para makita nila na, okay, alam mo yung ginagawa mo. Parang ganon. So at that time, parang essay form yung ipapagawa nila sa'yo. So kailangan mo siyang fill upan ng medyo maraming practice, ganon. So after that, nung time ko na nagpasa po ako ng application, via post pa siya. So tandaan, huwag kang magpapasa ng kahit anong original sa kanila. Lahat ng papers mo ipa-notary mo. And then after noon, pinadala ko na po. Parang ngayon iba na ata, hindi na siya via post, online na silang hinihingi. And then around that time, I think it took 6 or 7 months para bago nila ako ma-replyan, bago ko makuha yung reply from them. Pero the key is kulitin nyo sila ng kulitin. Kulitin nyo sila ng kulitin. So, umabot pa ako sa point na chinat ko sila sa Twitter para lang makakuha ako ng update from them. And then, ayun po, after nun, ang gagawin nila is papadalan ka nila ng link to pay for the scrutiny fee. I think that time, parang 30K ata yun, 30,000 yung papabayad nila sa'yo. And then, iba pa dun yung babayaran mong registration fee. So, nagbayad pa ako ng registration fee at that time. Ayun, after nun, i-check mo, after a day, nasasabi nila sa'yo na, congratulations, you're registered. You can search your name na sa HCPC register and then makikita mo na yung name mo doon. Manong knows best. After registering, once na nakita ko na yung pangalan ko sa register, ayan, naghanap na ako agad ng mga employers na pwede. So at that time, sabi nila pinakamadali is mag-agency. But at that time, parang isa lang yung agency na nakikita ko from the Philippines na mukhang legit. So, okay. Pero sabi nila, maghanap sa NHS websites
Sa LinkedIn, Indeed, naku, naging tambay ako ng mga websites na yan. Pati Fishobob, umabot ako sa Fishobob na website. But ultimately, after that, marami naman pong nag-reach out sa akin. Umabot nga ako sa Facebook, chinat ko na yung mga para lang makahanap ng employers at that time. Pero every time na malalaman nilang from the Philippines ako, parang umaano sila na, sorry, we can't process yung papers mo kasi may ganito ngang requirements. So, meron po akong isang napag-applyan from here, direct. So, nag-interview na kami, tapos sinendan na nila ako ng email na tatanggapin nila ako. So, super excited na ako na parang, okay, sige, may tumanggap sa akin. But then, nung sinabi ko nga po yung process na, so kailangan nyo nga palang magpasa ng ganito, kailangan nyo ipa-verify yung contract, yun po, ginost nila ako. Pero wala naman akong nailabas. Hindi pa rin ako nakapagpasa sa kanila ng kahit ano, which is fine. And then after nun, there were a few times pa na na-interview ako, pero before that, nagsabi na ako agad sa kanila para ma-set yung expectations ko na, galing akong Pilipinas and these are the papers that they want to get from you. So, dun pa lang sasabihin na nila sa'yo na, sorry, we don't do that, ganon. So, okay. And then, meron akong isang friend po na galing siyang Abu Dhabi, physio siya doon. Tapos, na-meet ko lang din siya through Facebook kasi nga, nagchat-chat ako ng kung sino-sino. And then, na-hire siya from Abu Dhabi to here by a company, private company. And then, sakto that time, sabi niya, may opening kaming band 5. Band 6 pa nga yung nakita ko sa website nila, baka gusto mong mag-apply. So, pumunta po ako dun sa website, nag-apply ako, tapos matagal, parang 2-3 months bago nila ako nireplyan. Tapos, ayun, after yung unang email po na na-receive ko, sabi nung magi-interview, I'm sorry, we can't accept your application. Sabi gano'n, parang, okay, sige, fine, baka hindi para sa akin. But then, bigla pong nag-email sa akin yung parang clinical director directly, na sabi niya, registered ka na ba ng HCPC? Sabi ko, yes, I'm registered. Tapos sabi niya, hindi ko kasi nakita yun sa resume na pinasa mo. Sabi niya, buti na lang tinanong kita kasi kung hindi, i-reject ko na yung application mo. So yun, big tip, when you're passing your resume, make sure na ilagay nyo sa taas yung HCPC application number or registration number ninyo. Man knows best. So all in all, I think just a rough estimate from the start of my application sa HCPC up to maka-register ako sa POEA, Polo, everything. Siguro po sabihin natin mga 150 to 200 siguro. Pero kasi since direct hire ako, obligated kumbaga yung employer ko to pay for what I paid for sa Pilipinas. So, kumbaga, meron po silang binigay sa amin na relocation fee when I came to the UK. Pero kumbaga, since hindi nga ako agency, ako muna yung nagbayad sa Pilipinas. Pagdating ko dito, sa kanila binigay. Man knows best. I chose to go to the UK is, again po, since andito yung pinsan ko tsaka yung tita ko, sila talaga yung biggest reason kung bakit gusto kong magpunta ng UK. Pero again, feeling ko, naisip ko din po kasi at that time, since sa alam ko na lahat ng bansa na pwede mong puntahan as physios, kailangan mong mag-exam. So may licensure exam pag pupuntahan ng Australia, US, sa Middle East, mag-exam ka pa. So sabi ko, ngayon naisip ko tong sa UK, ang kukunin mo lang is mag-IELTS ka lang. So sabi ko, parang ayoko na mag-aral, sige. Ayun, parang po ako, kaya yun yung isa sa mga rason din kung bakit pinili ko magpunta dito. And at the same time, parang natuwa din po ako sa culture na narinig ko from other people na they're very into work-life balance. So sabi ko, sige, mukhang okay itong ma-experience. So yun yung one of the, some of the reasons why I chose to go here. Man knows best. So the biggest difference, feeling ko na nakita ko working as a physio sa Pilipinas at saka sa UK. First is yung autonomy and independence mo as a practitioner. Kasi sa Pilipinas, we have rehab doctors. So most of the time, pupunta na sa kanila yung patients, tapos they will assess.
they will give you the exercises, ganyan. Pero syempre, meron ka rin namang pagdating sa'yo ng pasyente, syempre, i-assess mo din siya and bibigyan mo rin siya ng exercises. And doon na magsisimula yon. Pero dito sa UK, ang pinaka napansin ko is ikaw ang una nilang pupuntahan. So, straight referral from your general practitioner, dediretso sila sa'yo as a physio. So, okay, ikaw gagawa lahat. So, since ako po ay musculoskeletal physiotherapist nga dito sa community, ayun, isang lang kami. Ang lagi namin nakikita is your typical inflammatory cases, yung mga tennis elbow, back pain, blah, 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 ganun lahat. But sa Pilipinas po, since I work in a hospital, so marami akong nakikita. Kumbaga, hindi lang back pain, may neuro kami, may mga inpatient, outpatient kami. Dito outpatient lang talaga ako. And ayun, napansin ko nga rin dito na hiwa-hiwalay talaga sila ng specialization as a PT. So, meron din naman po sa Pilipinas, pero parang medyo hindi ko siya na-experience doon. So, dito, kumbaga, sa Pilipinas, meron tayong mga respiratory therapists. Dito, physiotherapists, pero sila for majoring in or like specializing in respiratory conditions. Ganon din sa cardio, ganon din sa women's health. Nagulat nga po kung meron din dito mga balance and coordination, mga pang-headache, mga vestibular cases na parang, ay, okay, ang saya kasi ang dami mong pwedeng mapuntahan. Parang ang daming options for you to progress your career, kumbaga. Man knows best. With regards po to being a physio, abroad, in any country naman, pero specifically in the UK, kailangan talaga maging matyaga ka and do your own research. So again, ako po talaga since nung time na nag-start ako pangarapin na mag-work sa UK, wala po talaga akong idea kung paano ba talaga makapunta. So wala rin online masyado. So yung paghahanapin mo siya sa website nila sobrang vague. So what I did was again nag-research ako sa Facebook, naghanap ako ng mga Pilipino na alam kong parang may experience about it and then I asked them as well. So sobrang swerte ko po na they really answered. Talagang inano nila yung aking mga tanong, kaya sobrang grateful din po ako. And at the same time, maging tiyaga sa paghahanap ng mga employers din. And make sure that when you do get an employer, make sure na lalo na kung magda-direct hire ka, alam nila yung process. Para, alam mo yun, para ba you set your own expectations as well. Kasi anything can happen during the process of getting hired from the UK. But again, I feel like with everything, sobrang maganda siyang experience in your career and even sa life in general. It's a very good thing to happen to you. So, ayun po. Hopefully, marami pa tayong makapunta dito sa UK as physios and see you all soon. Please remember, Manong knows. Yeah. Man knows best, put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Man knows best.